tayo sa ano. Hello! So we are here at Ruperto'S restaurant. Pumasok kami dito via Binalonan exit. And wow, it's very nice here. Wow! Sorry naman tayo na sa park. Rest lang to. Ginawa namin, bumaba kami dalawa. Rest lang. Allergic ka? Kaya shrimp crab. Kaya pwede ako mag-gagawin ka. Baboy. Matagtag na. Ilan sa akin. Ano ko mga question sa pangalan ng mga sabihin ng Ano, happy ending. Naka-highlight natin. Ayokong Ito kumuha ang kanilang bestseller. Baka magalit kayo sa akin pag kumuha. Ano province mo? Okay, video vlog check. No, we are here sa Ruperto'S Restaurant and Resort sa Binalonan exit, Pangasinan. So, ito yung one of the popular restaurants na malapit sa Our Lady of the Rosary of Manaoag. So, yung mga punta sa Manaoag, Our Lady of Rosary of Manaoag Church, ay pupunta dito para kumain ng kanilang lunch, breakfast or dinner or merienda. And nalaman ko din na it's also a resort. Katabi nito, konting distance lang, merong resort. Pwede kayong mag-overnight, pwede kayong mag-swimming, and also, yeah, wanna eat, go here. And I saw their rates, mura lang, from 2,500. Actually, meron sila 2,100, standard room, deluxe room, 2,500, family room for a group of 4, 3,300. So, yan. Meron silang website, ruperto's.com for more details. At ang pinakamalupit dito ay, ang bestseller sa Ruperto'S ay their longganisa. Ito rin ang masarap na longganisa sa Binalonan. So, we're going to try it now. Mukha siyang kikiam. Mukha siyang kikiam, no? Crunchy talaga. Crunchy. Parang pagkagat ko nga, naputol na kagad eh. Ito rin yung pinaka-crunchy ng longganisa. First time ko nakatikim ng longganisa na gato crunchy. And not too vinegary yung flavor. It's good. Let's try their sinigang. May crab ang sauce ko. Na maya-maya. It's good. May laman. May laman, no? Salamat. Anong masarap, Ted? Mag-ingat ka, may pineapple abs. Alin? Ito. Thank you. Sarap nung ano. Sa TARLAC yung Di ka daw. dati. So, si Andrea, she's from a TV show na may mga kanta-kantahan. One of the contestant. And she's a vlogger, a singer, and a YouTuber. So, ito yung sample singing niya. Your tender kisses, the feel of your hands are caress, your perfume has me by, my heart's yearning to touch you and need so much. If you're not here, by my side, can't hold back the tears. I try to Ito lang naman yun eh. Once na makarating ka sa isang destination, pwede mo itong balik-balikan pag pupunta ka ng norte. Kaming grupo naman namin, madalas kami sa La Union, Pangasinan at Baguio. So, pwede namin gawing stopover to kasi TPLEX lang naman eh. Di ba, ma'am? Ayan. Kaya sa mga may-ari dito. Ayan. So, if you're going to Baguio and wanna take a rest or kumain, visit Ruperto'S Restaurant and Resort here in Binalonan, Pangasinan. Malapit lang sa TPLEX, Binalonan exit.
So okay, meron tayong discover na si Ma'am, si Riz Tayag, ay isa palang YouTuber vlogger. So visit her channel. It's gonna be somewhere in here. Ayan. Pinahirapan pa ako. Actually, hindi. Ano ako, sa baba ako eh. Caption ko dito. Joke lang. Yes. At sir, ano kayo? Driver niya. At kayo yung owner. Siya yung drone operator doon, survivor footages nung ano. Siya po Survivor. talaga yung manager. So ayan, kasi alam ko paano, nakita ko na yung YouTube niya, na parang na-follow ko lang parang this week or last week eh. Kasi naghanap ako ng mga travel posts. So nga, parang beauty, ano nga to. Magkakaalaman mami pag check ko yung wifi. Yay! Thank you. Nice to meet you, sir. Thank you. Di na ako nakapag-tour nung kanilang resort, no? Kasi busog ako eh. So magpapakita na lang ako ng mga pictures na lang about yung Ruperto'S Resort, Restaurant and Resort. At meron silang mabaong longganisang Binalonan. Yes! Panalo. Okay, video vlog check. We are here at the Our Lady of Rosary of Manaoag. Sabi, ang layo. Parang first time ko pumunta dito. Parang high school pa lang ako eh. And I'm very happy na nakabalik ako. Kasi di ako ganun nakakapunta sa lugar na to eh. Oh, grabe. So, let's go inside. Sila. So, close up public pala itong area na to. We're lucky nakapasok kami. Ganda. We're going inside sa pinaka-puso ng simbahan, no? At wow. Church side. Kasi there's also a museum. Check it out, yo. So yung mga ano, baka nakapila pala sila, no? Diyan ang pilahan ng kotse. Para pag magpapabless sila, pumunta na lang sila May dito. oras. May May oras oras. yan. So, yun lang ang mga inaalaw pumasok. May number ng... Well, hindi na, ano lang. Kasi, Oras lang. Recently, So we're watching a short film. I think about the church. Huwag muna tayo. So matagal ito mga to mga... Yes, sir. 1800s to 1900s, Wow. sir. Supa. Kung pinapakita ko gaano ka-intricate yung mga burda-burda, mga embroidered. So you can have your petitions afterwards. Pwede po kayo magsulatan yung mga petitions and then pwede po natin ihulog yung... Ito yung... may hulugan na ng letter. Yes, sir. Petition boxes po. Yung mga prayers nila, if it are of the gratitude, graduate po ng rosaries, jubilees, or so we have the 2017. Ano. So we have the 1800s, sir. to Wow, 1900s. grabe. So talaga po naka-preserve for us to see, to view. Kaya po makakubong kaparati po yung malalagyan. Kaya na po pinili So, bawat ano pa niya, lagyan pala sila ng perfume pala. Yes Para po, naman. mga bisita po nagbibigay ng perfumes. Again po, for their answered prayers, for their... Parang gift nila. Yes, sir. Galing So lahat po talaga from... So we just saw the short film TAOAG. It's about the people, yung mga devotees ng Our Lady of Manaoag. No? And after that, we went to the museum to check out the very vintage, tsaka mga ancient artifacts, no? Yung mga ginamit since the 1700s. So gumawa na rin ako ng petition letter. Hinulog ko sa Dropbox doon para at least prayers for my family. So laro na tayong simbahan and let's see the real image of Our Lady of Manaoag.
sa yung sa film na siya pinanood namin. Yung platform pala ng Our Lady Manaoag, parang siyang elevator pala. So binababa nila yung pag kailangan nilang linisin or i-prepare. And I heard na sabi kanina na binababa lang nila ito tuwing fiesta. So 2 times lang niya siya binababa para makalapit yung mga tao. And also there's a prayer room sa likod. Pwede ka maghulog ng letter and also hawakan yung damit mo image. So yun. Galing. Elevator siya, electronic. So we're going at dun sa likod ng Our Lady of Manaoag. No? It's my first time to be here. At mahahawakan natin yung dress niya. Ito na siya. Oh my gosh. Ang bango sa loob. Ang bango ng mga bulaklak. Grabe. Just to touch the mat. There's some kind of Just to say their prayers, their thanksgivings, their perfect pagbabago sa pakiramdam ko. It's a good experience. Ang bango sa loob, no? Ang bango sila. Mabango. Perfume ng official niya, Heroes. Tigos. And we are here sa souvenir store. Pwede ka na mag-shopping after offering a prayer, donation. Also buy something. Prayer materials, images, and some prayer books din. Meron din sila dito. Coming weekend, Thursday guys. Bye! Thursday, walang tao dito. Thursday tayo na Oo nga, no? Thursday kayo pumunta rito para walang tao. Konti lang. It's perfect. Wow, grabe. Grabe experience doon. My first time eh. Sabi ko, pag nahihiwalay ako sa grupo namin, ayan, ang kanta ligaw-ligaw na ako sa labas ng simbahan. Sobrang laki, grabe. Sobrang laki. Napakaganda na experience namin dito. First time ko nakalapit doon sa image. First time ko din yung everything, mag-tour around, no? Talaga ang galing na experience namin. Next stop, saan tayo? Okay. Black sila ngayon. Gagawa tayo ng ilang-ilang. Diba tayo ilang-ilang? Yes! May ilang-ilang extraction plant here. It's part of a project ng LGU, no? So ito yung sa mga sinusuportahan ng ating collaborate na kumpanya. Dito po mismo yung ano po. Dito pa din. Dito pa rin. So bakit ina-extract yung ilang-ilang? Para saan siya? Perfume po and other secondary products. Like, Mga mapakita natin. Sige. perfume, soap, Okay. pati sa muscle paint, lahat. Pati sa laundry, and yung sa pinaguhugas ng mga Kasi may scent kasi siya. Between the first That po is 4 hours. 4 hours. 4 hours, 2 hours. Dito po yung Tagal din. Ayun po, may separator po kami ng glass po. Bilis, oh. So kung nakatulog pala yung ano na... Yung tubig na po na yun. Mas mababang klase na po. Ito po sir, pantang taas po siya.
Ito po, yung pinaka-floral water, bababa po natin para pure oil po yung makukuha po natin. So, ang bango na po niya, sir. Oo, may amoy na siya. Ang bango. Yung nasa ilalim, water po. Opo, yung hydrosol po yun. So if you are having a road trip, sa TPLEX kayo, wala kayong mapuntahan, go here sa Anao. Anao exit. Konting ano lang, liku-liku dyan. Makikita nyo na itong Ilang Ylang Center, extract, Ilang Ylang Extract Center. So, I'll just add Google Map na lang sa vlog ko. Or search mo na lang sa Google Maps, yung location nito. So we are here sa store nila, no? Kung saan sila nagbebenta ng mga ilang-ilang extract. So check out yung store nila at yung mga iba't ibang klaseng produktong na nabuo nila using the ilang-ilang extract. Bango! Ano yung i-imply mo, Ben? Meron silang ano yan, massage oil. Yun no, massage oil do, Gary. Yun, na massage oil! Ito yung ginagawa nilang potpourri. Dried na. Ito yung dried ilang-ilang. Ang babae, no? Ang babae yata. Ito, Brian, panlalaki. Check natin ang amoy nito. May ilang-ilang pa din. Oo nga. Pero panlalaki. Very, refreshing. Refreshing yung ano niya. Bango. Mabibili kami. Namili daw kayo po, since moist ka. Yan, Brian or yung blue. Or and similar. Ano yung ano? Mamili ka na din daw. Yung blue na lang ako. Hindi, mas mabango yung isa. Kuha mo recommend mo. Hindi ko alam sa taste mo. Mas mabango to. Mas gusto ko to. Kung ikaw, ito yung mga original scent. Ano yung sa'yo? Itong red, tsaka yung yellow. Pero ito yung Impisa po perfume, anything that pampabango. Pang kotse, pang linis. Yan. All of them are ilang-ilang extra.